Ayan. Ma'am Maricel, ano po yung na-experience nyo after nyo po ni baby mag-take nung Iatrix juice, during the time na nagkaroon po kayo ng diarrhea? Yun nga po, nung time na, hindi ko alam kung ano ipapainom ko sa anak ko. Then, minessage ko po si auntie. Sabi ko kung ano pwede niyang isuggest. Yun po, inatira niya ako ng Iatrix juice. Pinainom ko po si baby ng drops. Ilang drops po? Ano lang po, half, bali 5 ml, 2.5 ml lang siguro. Kasi half lang siya. Tapos, yun nga, after nun, natulog siya. Then, nung pinadili ko ulit siya, pinatakan ko ulit ng juice ng milk niya. Then, yun po, tuloy-tuloy lang yung ganun. Pag nagdidede siya sa bote, nilalagyan ko. Kinabukasan po, wala na po siyang diarrhea. Wow. Okay na po yung tayo. To God be all the glory. How about you, ma'am? Yung sa akin, ma'am, talagang one shot kasi half glass talaga yung ininom ko. Okay lang po yun, Half no? glass talaga yung ininom ko. Then, siguro mga few minutes, medyo umano na yung tiyan ko na hindi ko na napipil yung crumbs niya ba na papaya ko. Tapos, for the next day na ako tumayo ulit. Isang beses lang ako uminom niyan. Wow. Hindi nyo pa po naubos yung isang bote? Hindi na naubos, pero ininom ko na lang din kasi sabi ng tiyan, ano lang talaga yung kailangan maubos. So, ininom ko na lang din. Pinainom ko dito. Isa pa sa pangatlong anak ko. Kasi may sipon-sipon din siya at saka ubo-ubo. Yun din, natulungan din yung ubo niya kasi mahika din kasi yan. Nung napainom ko, medyo gumanda na rin yung ubo niya. Ayun, naging okay kami sa tulong ng juice na binigay ni auntie. Opo, can you imagine that in just one bottle of juice, 3 po kaagad ang naging kagalingan. And thank you po, Ma'am Maricel of San Jose Alfonso Lista. Ipugao. Thank you very much.